So what's up mga siyaw? Woo! Ang saya-saya ko kasi na-approve ang vacation leave ko para travel abroad. Woo! Grabe! Hire! Lahus! At lilipad ang ating team to Hong Kong! Ready na ba kayo? Kung bakit? Unsay kisaw mga siaw, kumusta atong mga kasing-kasing diha? At ngayon nandito na tayo sa Hong Kong after 2 hours plus na biyahe. Hay salamat, hindi kami na delay. So ang next na gagawin namin mga siaw ay pupunta kami sa immigration. At pagkatapos sa immigration ay kakain kami. Lamon muna before gala. So what yun po mga siyaw, nakasakay na kami sa train at before kami pupunta sa hotel ay kakain muna kami. So what yun po mga siyaw, nalagay na namin yung mga luggages sa anong tawag ito, nakalimutan ko, sa locker dyan sa ibaba. And FYI lang, yung locker ay may bayad yun. At ngayon mga siyaw ay kakain muna kami. Hi mga siaw, change costume. Happy birthday! To me. Kiss ko. So what's up po mga siya, tapos na kaming kumain at ang next na gagawin namin ay gagala muna kami before pupunta sa hotel. Ay, binoang. No, diligent ko mo tanong. Happy birthday, Maria and Paco! Slow, makuha ko.
So what's yung po mga siyaw, tapos na kami sa cable car at ngayon naghahanap kami ng coffee shop kasi parang napupuyat na kami. Need to be energized. So, maghanap tayo ng kape. So what's up po mga siyaw, tapos na kami sa Giant Buddha. Na-energize ako dahil sa sobrang init. Kayo, na-energize ba kayo? Kumbate! Kumbate! Pagkatapos namin sa cable car, ay pumunta kami sa The Peak. So, bale, nag-train kami. Pagkatapos namin mag-train, ay naglakad kami papuntang The Peak. At hindi namin alam, uphill pala yung The Peak. So, bale, napuyat kami, na-stress kami, at wala pa kaming insaktong tulog kasi yung flight namin, 6 a.m. sa umaga. So, bale, sa Mactan Airport, nandoon na kami mga 3 a.m. So ayun, pagpunta namin sa The Peak, dala-dala namin yung bagahe namin at may nagsabi sa amin na may locker daw na malapit sa The Peak. So bale, ayun, dinala namin, pinagpawisan kami. Hindi na lang namin inintindi yung puyat namin sa pagdala ng bagahe kasi iniisip na lang namin na ang ginawa namin ay cardio. Pagdating namin sa The Peak, ayun, hindi namin alam kung saan ang locker. So, ayun, nakadecide kami, pupunta na lang kami sa hotel para magpahinga, para ma-energize, para sa Disneyland.